umaga Pilipinas. Ngayon po ay Miyerkules, Agosto 14, 2019. Narito na ang mga balitang pumapagaspas sa panig ng Pilipinas. Ako po si Nelson Lubao. Ito ang Agila, Pilipinas. Sa ulo ng mga balita. Klase sa ilang lugar sa Cordillera suspendido dahil sa habagat. Bilang ng namatay sa Pilipinas dahil sa dengue, mas mataas kumpara sa ibang bansa. Tatlong Sri Lankan na sinasabing nagpaplano ng pag-atake sa Luzon humarap sa NBI upang linawing hindi sila mga terorista. Pagbuhay sa anti-subversion law tinutulan ni Justice Secretary Bernardo Guevara. At murang kuryente act pirmado na ni Pangulong Duterte. Apektado pa rin po ng habagat ang kanlurang bahagi ng Northern at Central Luzon. Ayon sa Pag-asa, ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Zambales at Bataan ay makakaranas ng maulap na papawiri na may kalat-kalat na pagulan at thunderstorms. Posibleng magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa ang mararanasang mahina hanggang katamtaman at kung minsan ay malakas na buhos ng ulan. Sa Metro Manila naman at sa nalalabi pang bahagi ng bansa, bahagyang maulap na kalangitan lamang ang mararanasan na mayroong isolated na mga pag-ulan dahil sa localized thunderstorms. Wala namang inaasahang sama ng panahon na papasok sa bansa sa susunod na 2 hanggang 3 araw. Samantala, klase sa ilang lugar sa Cordillera suspendido dahil sa habagat at ilang kalsada ang sarado naman dahil sa landslide. May report ang ating Baguio City correspondent si Freddy Rolyoda. Freddy, kumusta ang Baguio? Maulan pa hanggang ngayon? Yes, Kuya Nelson, nakakaranas pa rin ng mga pag-ulan ng Baguio City, partikular na dito sa Benguet Province at iba pang mga lalawigang sakop ng Cordillera Region. Ilang kaso na rin ng mga pagguho ng lupa, mga kabundukan at kalsadang naitala, Kuya Nelson, dahil sa paglambot ng lupa at tuloy-tuloy na pag-ulan. Ayon kay Kapitan Romy Salinas ng Barangay Camp 3, 4 and 5 sa Quezon Road, halos 100 metro ng slide ang nangyari kaninang madaling araw dito sa Camp 5 na kung saan nasira at natabunan ng mga bato at lupa ang National Road. Ayon pa kay Salinas na naging isolated sa ngayon ang Camp 5 dahil sa hindi na ito maaring daanan ng kahit anumang uri ng mga sakyan lalo na ng mga tao. Nananawagan din ng tulong ang opisyal sa LGUs na sana ay agad na ma-clearing ang naturang kalsada para madaanan ng mga residente. Ang ilan pa sa mga kalsada na isinara matapos maapektuhan ng pagguho ng lupa ay ang mga sumusunod: Akop, Kapangan, Kibungan Road, Bangho, Daklan sa Halsem Highway dahil sa unti-unting pagbaba at paglubog ng kalsada, KM16 sa Ambassador, Tublay, Benguet na kung saan ay one lane pasabol lamang ito. Dito sa may BGH Road sa Camp 7 dahil sa dito sa may Cannon Road at medyo may problema itong tinatawag nila na arko. Dito na sa harapan mismo ng BGH, dito sa may Camp Bado Dangwa Road, ganun din dito sa may lower Riverside Ambyong na kung saan ay totaling bumagsak ang kalsada at nahati ang kalsada. Ayon kay Tublay Mayor Armando Lauro na iwasan muna nilang daanan ng mga naturang mga kalsada dahil sa masyadong delikado ito sa mga motorista. Ayon pa kay Lauro na naglagay na sila ng steel net sa gilid ng mga kabundukan para mapigilan ang pagguho ng lupa sa mga kabundukan at hindi na madamage pa yung kalsada. Maaari nila anyang gamitin muna ang Alno Tuel Ambong Dulan Road bilang suggested route dito sa may Tublay, Benguet at maiwasan ang mga gumuhong mga kalsada. Samantala, nagsuspindi na ng klase ang iba't ibang local at provincial government unit dito sa Cordillera dahil sa masamang panahon. Suspendido ang klase sa lahat ng Libel dito sa Abra Province, Baguio City at ganoon din dito sa La Trinidad, Benguet. Samantalang ang buong lalawigan ng Benguet naman ay sinuspende ng kasalukuyang gobernador na ang mula elementary hanggang high school lamang, public and private high school. Ang dalawang universidad dito sa Baguio City nagsuspindi na rin ng lahat ng classes, lahat ng level. Nagsasagawa din ng pagpupulong ang opisyal ng Office of the Civil Defense CDRRMC kasama LDRRMO at PDRRMO
at iba pang ahensya para pag-usapan ang mga paghahanda at ayuda na dapat gawin sa mga apektadong mga lugar na may pagguho ng lupa at pagbaha. Ayon kay Office of the Civil Defense Regional Director Commodore Albert Mogol, na patuloy silang nakamonitor sa mga kalsada at mga barangay at inatasan na din ang mga kinaukulan para agad na makaresponde sa mga hindi inaasahang pangyayari sa lungsod at karatig lalawigan. Ayon po sa kanya na ipagpapatuloy ang pagiging mapagmatsyag at alerto alang-alang sa ligtas na sambahayan at pamayanan. Kuyang Nelson, sa ngayon ay medyo tikatik na lang yung ulan, pero kanina ay halos ay bumuhos ang malakas na pag-ulan at itinaranasan ang lalawigan ng Benguet at Baguio City. 12 isang araw na simula na magsimula ang habagat na apektado nga ang Northern Luzon kasama na ang Cordillera Region. Kuyang? Salamat, Freddy. Safe namang umakyat ng Baguio. Dito sa may Cannon Road, sarado sa lahat ng mga motorista at ang ginagamit na lang Kuyang ay ang Marcos Highway, ganon din ang Nagilian Road, pero pag-ingat pa rin ng mga otoridad ang lahat ng mga akyat dito sa Baguio City dahil doon sa zero visibility, makapal ang o kaya hamog at ganon din malakas na pag-ulan at paglambot ng mga lupa, kaya ang sinasabi ng mga otoridad ay maging mapagmatsyag at alerto at hindi basta-basta dadaan sapagkat may mga bumabagsak din mga bato at lupa dahil pa rin sa patuloy na pag-ulan, paglambot ng mga lupa at mayroong posibilidad na pagguho ng mga kalsada at mga lupa dito sa naturang lugar. Mula sa Baguio City. Yes, Kuya. Okay, maraming salamat, Freddy Rolyoda sa Baguio City. Samantala, suspendido rin po ang klase ng preschool hanggang senior high school. Ito naman po sa Mountain Province dahil pa rin po sa masamang lagay ng panahon. Report naman mula sa ating correspondent sa Mountain Province, si Charles Nidoy. Dahil sa masamang panahon ay idineklara ni Governor at Chairman ng PDRRMC Bonifacio Lacquasan Jr. ng Mountain Province na suspendido ang klase ng preschool hanggang senior high school, pampubliko at pribadong paaralan sa araw na ito, August 14, 2019 sa buong Mountain Province. Ito ay upang isigurado ang kaligtasan ng mga mag-aaral, lalo na ang mga bata. At hanggang sa kasalukuyan ay makulimlim at maulap ang kalangitan at patuloy ang mahinang buhos ng ulan. At sa bandang hapon naman hanggang sa gabi ay katamtamang lakas ng ulan sa buong lalawigan. Pinapag-iingat din ang mga biyahero sa kanilang paglalakbay dahil tiyak ang pagkakaroon sa anumang oras ng mga landslide at rockslide sa kalsada. Mula dito sa Bontoc Mountain Province, Charles Nidoy, Eagle News. I am one with 25. Samantala sa ibang balita, mas marami daw pong namamatay dahil sa dengue sa Pilipinas kumpara sa ibang bansa sa Asia. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na bagamat mas mababa ang bilang ng kaso ng dengue sa bansa, mas marami naman ang namamatay dahil sa mabagal na pagresponde ng mga magulang sa naturang sakit. Binalaan ni Duque ang publiko sa paggamit ng mga supplements na umano'y gamot sa dengue. Ayon sa kalihim, kung walang Food and Drug Administration Certificate of Product Registration, ang isang gamot ay hindi ito dapat gamitin. Samantala, nais ni Duque na palawigin ang 4S campaign laban sa dengue at gawin itong 5S. Nais ng kalihim na idagdag ang sustained hydration sa kampanya dahil malaking tulong anya ito para hindi lumala ang sakit. Ang orihinal na 4S kontra dengue ay search and destroy, self-protect, seek early consultation at say yes to fogging. Nagbabala ang Department of Health sa publiko laban sa mga herbal at food supplements na sinasabing mabisa kontra dengue. Kalat na umano ngayon sa merkado ang mga nasabing produkto at maging sa online. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Binalaan ni Health Secretary Francisco Duque III ang publiko laban sa mga herbal at food supplements na sinasabing anti-dengue at ibinibenta sa merkado at maging online. Gaya na lang ng tawa-tawa capsule, powder at iba pang produkto na naibebenta sa Facebook at iba pang online store. Ito naman tawa-tawa, ang sinasabi ng Department of Science and Technology ay mukhang meron silang resulta ng kanilang pananaliksik na nagpapakita na pwede makatulong sa pagpapataas ng platelets ang tawa-tawa. Gusto ko lang isipin ninyo na kapag kami nagsabi na dahil sa tawa-tawa, siya ay gumaling, we have to take this with a grain of salt. And why do I say that? Remember, in dengue, 99.6%
will recover. 0.4% will die. Sadly. So that, a great majority of them will recover. So if they drank tawa-tawa and anecdotally say, gumaling ako dahil sa tawa-tawa, you have to understand that background. Payo ng kalihim sa publiko maging mapanuri at isumbong sa FDA kung may makita o malamang iligal na nagbebenta ng mga anti-dengue supplement. Sa datos ng DOH, aabot sa kabuang 167,607 dengue cases na ang naitala ng DOH sa buong bansa mula Enero hanggang Hulyo 27 lamang ng taong ito. Kaya naman ang ilang magulang tinitiyak na ligtas sa dengue ang kanilang mga anak sa pagpasok sa eskwelahan. Panatilihin lang malinis yung kapaligiran tapos yung mga bata. Tapos bumibili kami ng insect repellent para sa mga bata para iwas makagat talaga ng lamok. Malinis sa bahay, yung mga imbak na tubig talagang lagi namin kailangang tuyo yung paligid namin. Habang si Barangay Captain Imelda Lantin naman ng Barangay 816, Zone 88 sa Maynila, ipinagmalaki na 0 dengue cases na sa kanilang barangay ngayong taon. May weekly kami clean up drive. Sinisigurado ko yan, tinatataob ko yan yung mga tubig doon. Dahil naninirahan yung mga mosquito na may affected ng sinasabing dengue. Sila yung nangangagat sa bata. Pinatatanggal ko yung mga water plant, yung mga ganyan. At saka yung mga bata, kaya pinagpapantalon ko yung mga bata, miski naglalaro. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratino, I'm 1 with 25. Samantala, pagdinig sa anomalya sa PhilHealth, sinimula na ng Senate Blue Ribbon Committee. May report si Mean Corbera. So, nagsimula na nga ang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa mga anomalya sa PhilHealth o mga peking claim para sa mga peking na pasyente. Humaharap ngayon sa investigasyon sina Health Secretary Francisco Duque III na imbitahan din bilang resource person si Representative o Iloilo Representative Janet Garin bilang dating kinatawan o dating kalihim ng Department of Health. Pakinggan natin yung pagdinig na so. Deals directly with policy matters. In fact, in 2013, I notified then PhilHealth Chief Executive Officer and President Attorney Alex Padilla about my shares in EMBC. I was not told to divest, which confirms that there was no actual conflict of interest between my share in the company and the position as ex officio member of the board. Next, the issue concerning Doctors Pharmaceuticals Incorporated, a company in which members of my family have a substantial interest. DPI did not become an accredited government contractor and supplier for the first time in 2005. The truth of the matter is that the DPI has been an accredited government contractor since before I was even born, and certainly well before I ever acquired an interest in the company. Since its founding in 1946 by the Quesada family, DPI has been engaged by numerous government agencies to provide critical medicines in the fight against devastating diseases such as tuberculosis. In fact, when I first acquired shares in DPI in 1996, exactly 50 years after its founding, and 5 years before I was appointed DOH Undersecretary, DPI was already a regular bidder for the anti-TB preparations used by the DOH. While DPI registered with PhilJeps in 2005, DPI was already accredited through the Simplified Suppliers Registration System, or SSRS, of the agencies with which it was engaged many years before. SSRS was established accreditation process at the time for prospective bidders. It must be noted, however, the DPI was not bidding for DOH contracts at the time I assumed office for the first time in 2005 as Health Secretary. Based on records, it was bidding for contracts with LGUs such as the cities of Manila, Marikina, Pasig, and Makati, among others. In any case, records are clear when they show that I completely divested all personal interest in the company in 2005, almost 15 years ago. So I suppose it really was a coincidence after all. One final point, Your Honors. Naniniwala po ako sa sabi ni Senator Lacson na walang personalan dito sa issue na ito. Gusto ko pong isiguro sa inyo, Senator, na sa aking mahabang serbisyo sa gobyerno, hindi ko kailanman binahiran at hindi ko kailanman babahiran ang magandang pangalan na ipinamana sa akin ng aking ama
ang former Health Secretary Francisco Q. Duque Jr. Ang taong nagbigay inspirasyon sa akin upang ilaan ang gawain ng aking buhay sa paglilingkod sa atin mga kababayan na nagkakasakit at may malubhang karamdaman. Following in the footsteps of my father, my siblings and I have been in the field of medicine, education, and public service for a long time. Ours is not a legacy of wealth, but of service. My public record is an open book of which I am proud. In the same way that this committee has been unflinching in its fight against corruption, I will also be unflinching in my battles, not only in the fight to protect my reputation as a public servant, but also in the fight to implement President Duterte's noble vision for genuine universal access to health care for all Filipinos. Thank you for the time, Your Honors. Mr. Chairman, I raised two issues in my privilege speech. One is the issue on conflict of interest, and the other PhilHealth anomalies, including fraud, allegations of fraud, and restated income, and so forth and so on. I will tackle first, for lack of material time, because we have very limited time before session starts at 3 o'clock. So I will tackle first the issue of conflict of interest. Mr. Secretary, how long have you been aware that the two Duque family-owned corporations, namely EMDC and PDI, have been directly transacting business with DOH and PhilHealth? Yes, Your Honor. How long have you been aware that the two Duque family corporations have been doing or transacting business with DOH and PhilHealth? For the EMDC, Your Honor, it was in 2013 that this came to my attention. And then for the DPI, before I entered the government service, I already knew that they were indeed bidding for certain contracts to supply medicines, Your Honor. Thank you, sir. How long are these two corporations doing or transacting business with the two agencies, PhilHealth and DOH? Gano'ng katagal na po? Yung sakwal po sa EMDC mula 2012 hanggang 2019 po. Hanggang December 2019? Matatapos po yung kontrata po. Opo. And when you were made aware na yung inyong family corporation ay nagtatransact ng business with DOH and PhilHealth directly, no? Ano po yung ginawa niyong action? Nung naupo na po kayo, kasi 2005 to 2010, and then you were ex officio chair, or you were ex officio member being the CSC chair, and then again, starting October or November 2017, naupo uli kayo bilang DOH secretary. Sa EMDC po, wala pong direktamenteng... Hindi po. Ano po yung ginawa ninyo nung nalaman nyo na yung inyong family corporation, meron palang business na tinatransact sa PhilHealth muna. And then yung PDI, doon naman sa DOH. Meron ba? Nung nalaman ko po na ang pag-aari ng pamilya, yung korporasyon ng pamilya, doon po sa gusali, na inuupahan po ng PhilHealth, ay ang circumstances din na nalaman ko, nangangailangan talaga ng building ang PhilHealth kasi pinaalis po sila dahil fire hazard yung kanila pong building na ang tawag Esperasyon building. So nakiusap po sila sa aking kapatid na dati pong Pangulo ng ENDC, si Attorney Gonzalo Duque, na po pwedeng gamitin yung pong gusali na pag-aari ng pamilya. Hindi po kami ang lumapit, sila po ang lumapit. You did not make any attempt at all to transfer to another location, knowing that the EMDC that owns the building is transacting business with PhilHealth na kayo po yung ex officio chair? At that time, nung nangyayari po yung transaksyon na yon,
I was not an ex-officio chair. Pero ex-officio member po kayo bilang CSE chair. Tama po kayo, ex-officio member. Kaya nga po ang ginawa ko, dinisclose ko po kay dating Pangulo ng PhilHealth, si Attorney Alex Padilla. So wala po kayong attempt para maghanap ng ibang lokasyon dahil ngayon nakapaloob dito yung issue ng conflict of interest. Dahil di po ba yun yung medyo professional or ethical thing to do? Dahil uupo akong, kasi naupo uli kayo ng October o November ng 2018. 2017. Pero nandiyan pa rin yung kontrata na yung EMDC na nagmamay-ari ng building na inupahan ng PhilHealth Regional Office 1, nagtatransact pa rin ng business with PhilHealth. Wala po kayong attempt at all? Wala po. At dahil inimintin po ninyo na walang conflict of interest. Opo, dahil yung po ang tingin ko naman ay wala naman pong conflict of interest dahil po ang negosyo naman ng korporasyon ng pamilya ay ang eskwelahan, ang universidad na nasa ilalim direktamente ng regulatory authority ng CHED, DepEd at saka ng TESDA. At wala po siyang direktamenteng regulatory authority ang PhilHealth and DOH doon po sa aming pong university, the Lyceum Northwestern University, which is owned by the EMDC. Bakit po nag-manifest nung lumabas na po ito in the open? Bakit po napagpasyahan ninyo na i-terminate na, wag nang i-renew yung... Interview matatapos. Okay, Mayan? Nelson, nililinaw ni Secretary Francisco Duque na humarap siya sa investigasyon sa Senado para patunayang mali ang maaligasyon sa kanya ni Senator Ping Lacson hinggil sa umano'y conflict of interest. Particular na yung pag-upa ng PhilHealth office sa kanilang gusali sa Pangasinan. Sinabi ni Duque na wala siyang kinalaman sa mga ibinibintang na anomalya sa DOH, particular na sa PhilHealth. Iginit ng kalihim na sa kanyang mahabang serbisyo sa gobyerno, hindi niya nabahiran o babahiran ng katiwalian ang pangalan ng kanyang ama. Bukas raw ang kanyang public records at maaari itong busisiin ng Senado. Sa ngayon ay nagpapatuloy itong investigasyon kaugnay ng mga issue ng anomalya sa PhilHealth. Para sa Eagle News, Mayan Corbera, IM1 25. Maraming salamat, Mayan Corbera. Live po mula sa Senate hearing sa Senado. Samantala sa ibang balita naman, nais namang paamyendahan ng AFP ang Human Security Act. May report si Madeline Villar Moratillo. Mads. Isinusulong ng Armed Forces of the Philippines ang pag-amyenda ng Human Security Act dahil na rin sa paglaganap ng terorismo sa bansa. Inalimawan AFP spokesperson General Edgar Arevalo ang nangyaring pagsabog noong nakaraang sa Sulu kung saan Pinoy ang suicide bomber. Ni Arevalo ngayon nila kailangan ng tulong ng Kongreso para mapalakas ang laban ng pamahalaan laban sa terorismo. Ilang sa mga nais nilang maging amyendas, HSA, ay ang pag-aalis ng multa sa mga law enforcer na nagkakamali ng pag-aresto ng pinaghihinalaang terorista. Sa ilalim kasi ng kasalukuyang batas, 500,000 piso ang multa sa mga magkakamali ng pag-aresto sa pinaghihinalaang miyembro ng teroristang grupo at maging yung pagpapalawig rin sa pag-detain sa mga pinaghihinalaang miyembro nito. Sa ngayon kasi, 3 araw lamang ang pinapayagan ng batas na makapag-detain ang mga otoridad ng pinaghihinalaang terorista na ayon kay Arevalo ay kulang na kulang para makapagsagawa sila ng kompletong investigasyon at makapagsampa ng kaukulang reklamo laban sa mga ito. Isinsulong rin nila ang pag-freeze sa asset ng mga hinihinalaang supporter o financier ng mga teroristang grupo. Binigyan diin ni Arevalo na sa panahong ito ay maituturing na isang extraordinary time na kailangan ng extraordinary provision ng batas. Wala dito sa Maynila para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm 1 with 25. Samantala, naka-full alert na po ang buong pwersa ng PNP sa Region 1 bilang bahagi ng paghahanda sa banta ng terorismo. Sa harap nito, tiniyak naman ni PNP Chief Oscar Albayalde na wala pa silang nakukuhang kumpirmadong impormasyon kaugnay ng nasabing banta. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Mahigpit na ang ipinatutupad na seguridad ng PNP sa mga matataong lugar sa Northern Luzon.
sa harap ng umano'y banta ng teroristang grupong ISIS. Ang PNP Region 1, inilagay na sa full alert status ang kanilang buong puwersa bilang bahagi ng kanilang preparasyon. Ayon kay PNP Region 1 Director, Police Brigadier General Joel Orduña, kasama sa mga binabantayan nila ang mga terminal, mall, paaralan at maging ang mga simbahan ng Katoliko na sinasabing target ng mga teroristang ISIS. Base sa inilabas na alert memo ng AFP Northern Luzon Command, kasama sa mga posibleng atakihin ng mga terorista ang Lawag City, Vigan City, Manawag, Pangasinan at Tuguegarao City. Sa ulat ng isang pahayagan sa Singapore, sinasabing nakapasok sa bansa ang dalawang Sri Lankan suicide bomber na nakilalang sina Mark Kevin Samhun at Victoria Sofia Santo Domingo. Si Samhun na anak ng isang Filipina ay sangkot umano sa nangyaring pambobomba sa Sri Lanka noong Abril kung saan 200 individual ang nasawi. Pero ayon kay PNP Chief Oscar Albayalde, wala pa silang nakukuhang kumpirmadong impormasyon kaugnay nito. But I can assure the public na wala pong tayong nakukuhang confirmation whatsoever as of this time doon sa intelligence report na yan. But then again, even without confirmation, again, kailangan po natin maging alert and vigilant dito at kailangan natin yung mga tao natin nasa labas, yung police visibility na natin and all other target hardening measures, particularly yung ating visibility and of course yung ating intelligence gathering. Sa ngayon, hindi pa naman daw kailangan na magdagdag ng puwersa sa Northern Luzon dahil sapat naman aniya ang kanilang mga tauhan para magbantay at paigtingin ang seguridad sa lugar. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, IM1 with 25. Humarap na sa National Bureau of Investigation ang 3 Sri Lankan na pawang itinuturo sa pagtatangka na magsagawa ng pag-atake sa Luzon. Pinawi naman ng mga ito ang pangaman ng publiko kaugnay sa bantang pag-atake. Si Moira Encinas sa detalye. Nilinisan ng NBI ang 3 Sri Lanka national na itinuturong nagpaplano ng pag-atake sa Luzon. Kinumpirma ni NBI Deputy Director Ferdinand Lavin na humarap na sa Counter-terrorism Division ng ahensya ang Filipino-Sri Lanka na si Victoria Santo Domingo, 19 anyos, para pasinungalingan ng ulat na konektado siya sa mga terorista. Itinanggi rin ng Santo Domingo na terorista ang kanyang fiancé at ang kanyang ina. Hunyo na makatanggap ng email ang NBI na nagsasangkot kina Santo Domingo sa planong terrorist attack sa Pilipinas. Sa salaysay ni Santo Domingo sa NBI noong Hulyo, itinunuto ang ama niyang Pinoy na si Diosdado Santo Domingo na nagtatrabaho sa Saudi Arabia na siya nagpadala ng email sa iba't ibang intelligence agencies ng bansa. Ang nakita niyang motibo ng kanyang tatay sa pagpadala ng email ay dahil sa tutol ito sa kanyang relasyon sa kanyang kasintahan. There is a very strong indication na it's the father because he has done this already around 6 years ago. She went to the public through the internet and cyberbullied his own daughter, who was then a minor. So the daughter was already a subject of cyberbullying by no less than the father. Pinag-aaral din ng NBI na kasuhan si Diosdado Santo Domingo. When the operatives from the Counter-terrorism Division wanted to reach to the email sender, the email sender refused to provide further information and cooperate. And that is why they are thinking of possibly filing charges against the email sender. Because you cannot just play around with the peace and security of the government. Pinawi naman ng NBI ang pangamba ng publiko kaugnay sa bantang pag-atake. We would like to allay or assuage the fears of the public. Everything is in good hands. Everything is under control. Your government agencies, especially your military and law enforcement units, are on top of the situation. We see to it that we share intelligence information, and these intelligence information are properly acted upon. Para sa Eagle News, Moira Encinas, 1:25. Samantala, kasalukuyan po nakadaong sa Pier 15 ng South Harbor ang Indonesian Navy training ship na Kri Bima Sushi 945 para po sa 4 na araw na goodwill visit.
Uling bumisita sa bansa ang naturang barko noong Oktubre noong nakarang taon. Ang goodwill visit na ito ng Cree Bimasuki ay nagsimula kahapon at tatagal hanggang Agosto 15. Layo po nitong palakasin ang relasyon ng Pilipinas at Indonesian Navy. Pinangunahan ni Lieutenant Colonel Waluyo, commanding officer ng Cree Bimasuki, ang contingent mula Indonesia na kinabibilangan ng 103 Indonesian naval cadets at 89 officers. Ang barkong ito ang pinakabago at pinakamalaking sail training ship ng Indonesia na mayroong sophisticated navigation and communication tools. Ang iba pang balitang pumapagaspas sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas. Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several experienced physicians in Chinese medicine. At an accuracy rate of 98%, countless patients who visited Manila-Beijing Medical Associated Incorporated have already been treated and cured. Marami po ospital na napuntahan, pero wala ring nangyayari. Somebody introduced me to Manila-Beijing Medical Associated. After 2 treatments, gumanda ang pakiramdam ko. My friends introduced me Manila-Beijing Medical Associated, and luckily, I got cured. So I sincerely want to thank the doctors of Manila-Beijing Medical Associated. For the past 30 years, ang dami ko nang na-take na mga gamot, nothing happened to me. So until one my friend introduced me to Manila-Beijing Medical Associated, you know what? All my illness was cured. For any health problems or incurable diseases, you can visit Manila-Beijing Medical Associated Incorporated, located at 843B Sabino Padilla Street, Binondo, Manila. Hi! I am Teacher Sally, and this is Kid Kwento, one of Net25 Kids' online shows. Kid Kwento is now on TV. You can watch us every Monday, Wednesday, and Friday at 4 to 4:30 p.m. Also watch Anong Senyo with Ate DJ every Tuesdays and Thursdays at 4 to 4:30 p.m. Sa Kid Kwento, ang aming motto ay, let's all read to succeed! Hooray! Kita-kita tayo ha! Bye-bye! ASEAN in Focus, Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. Traffic scheme na ipinatutupad sa EDSA ng MMDA dapat na pong bigyan muna ng pagkakataon ayon sa Malacanang. Si Vic Simintak sa detalye. Mismong ang Malacanang nang umapila sa publiko na bigyan muna ng tsansa mga traffic scheme na pinatutupad ng Metro Manila Development Authority o MMDA para mapagaan ang traffic sa EDSA. Sa briefing sa Malacanang, sinabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo na magtiis muna habang naghahanap ng solusyon ang gobyerno sa problema sa traffic sa EDSA. Alam mo, kasama siyempre, hindi naman po pwede rin na hindi maapektuhan ang publiko habang nag-i-eksperimento. Let's give them a chance. Ayon kay Panelo, bukas ang pamahalaan sa anumang suhestyon na maaaring magpaluwag ng daloy ng trapiko sa EDSA. Inihayag ni Panelo, matagal ng problema ang traffic sa EDSA na hindi nakanapan ng solusyon ng mga naunang administrasyon. Alam nyo, yung problema sa EDSA, marami ng taon yan eh. Walang administrasyon nakasolve yan. And they're precisely trying to do something about it. Marami na silang tinangka, pero mukhang nabibigo pa. Baka ibang klaseng solusyon. Gaya lang nasabi ko, siguro kailangan yan. Maraming skyways. Gaya lang nakikita ko sa ibang bansa. But meanwhile, siguro that requires money, funding again. So hayaan na muna natin. And then, kung meron kang magandang mungkahe, at yung mga nakikinig sa atin ay may magandang mungkahe, siguro bigyan tayo para ang MMDA. Para makatulong. Iminungkahi ni Panelo sa mga pribadong motorista na hanggat maaari ay iwasan muna ang EDSA at gamitin ang alternatibong ruta.
Vic Sumintak, Eagle News, I am 1 with 25. Inamo naman ni Senador Risa Ontiveros si Pangulong Rodrigo Duterte para gawing prioridad ang anti-endo bill na ipinangako niya sa mga manggagawa. Unang inihain sa Senado sa muling pagkakataon ang mas pinalakas na security of tenure bill. Si Eden Santos sa detalye. Mas pinalakas sa security of tenure bill ang inihain sa Senado laban sa kontraktualisasyon sa bansa. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, mayakda ng security of tenure bill, tuloy ang laban kontra endo sa 18th Congress. Anyan, naiiba ito sa security of tenure bill na navito ni Pangulong Rodrigo Duterte dahil may probisyon laban sa fixed term employment at may parusa sa sinumang lalabag. Mas pagsusumikapan natin na maipasa ito at maging isang ganap na batas na. Masaya ako at maituturing nga itong isang unity bill, ang panukalang batas na ito dahil may suporta sa mayorya ng mga labor groups na nandito ngayon sa ating bansa. Ang ating bersyon ng Security of Tenure Bill ay may maliwanag na probisyon laban sa fixed term employment. Na yan pong probisyon ang mismong puso at kaluluwa ng Security of Tenure Bill. Kung wala ito, hindi po natin mawawakasan ang endo. Suportado ng iba't ibang grupo ng mga manggagawa ang panibagong anti-endo and contracting bill. Umaasa sila na ito na ang magiging daan upang mawakasan ang kontraktualisasyon at maging regular ang mga empleyado. Gusto po namin ng isang malakas na na batas laban sa kontraktualisasyon na kung saan pinagbabawal ang kontraktualisasyon at magkakaroon lamang ng kaunting exemption kung papayag yung management at mga manggagawa at ang Department of Labor, yung tinatawag na tripartite determination ng kung ano yung pwedeng i-contractual. Ang hindi pagpasa ng isang security of tenure bill ay patuloy na nagaganap ang violence against women saan mang larangan. Hindi tayo dapat magtiis sa isang bagay na dapat ay nakukuha natin bilang ating karapatan ayon sa konstitusyon, ayon na rin sa nilalaman ng labor code, sa spirit ng nilalaban ng labor code ay dapat lamang ay regular ang trabaho, at nakakabuhay ang sweldo at lahat ng benepisyo ng isang regular na manggagawa ay dapat nakakamtan ng bawat isa. Kaya itong ating kasalukuyang proposal, sa palagay ko ay makapagbigay ng solusyon dito sa hinaharap natin na epidemic ng kontraktualisasyon. Kinakailangan talaga na i-humanize natin ang ating batas at lalo nating bigyan ang mga manggagawa ng lakas. Hindi balansi, kundi bibigyan natin ng mas mabigat na o mas mataas na karapatan ang mga manggagawa. Sinabi nga po yung mga those who have less in life must have more in law. Ito ay may malinaw na pagbawal sa fixed term employment at meron na ngayong penalties sa mga lalabag na mga kontraktista at ibinabalik nito yung nanatili naman. Actually, nasa labor code na ito dati yung solidary liability na yung mga paglabag na gagawin ng mga agency ay paglabag din ng principal na nawala ito dun sa yung pinakahuling version na inilabas dahil sa may mga senador na naglabi alisin ito kaya nga na water down ng gusto yung masama na yung dating labor code pinasama pa nitong navito naman. Hamon naman ni Hontiveros kay Pangulong Duterte, iprioridad ang anti-endo bill na ipinangako niya sa mga manggagawa. Baka naman mauna pang maendo ang administrasyon niya, ang pamumuno niya, bago mawakasan ang endo sa bansa. Para sa Eagle News, Eden Santos, I am 1 with 25. Samantala, Muntinlupa RTC, kinatigan ng mosyon na inihain ni Senador Leila de Lima na madalaw ang kanyang may sakit na ina. May reports si Moira Encina. Pinagbigyan ng Muntinlupa Regional Trial Court ang hiling ni Senador Leila de Lima na makadalaw sa ina nito na may sakit at nasa ospital sa Naga City. Ito ay batay sa magkakahiwalay na kautusan ng Muntinlupa RTC Branch 205
at Branch 256 na pumapabor sa very urgent motion for furlough na inihain ni De Lima. Ayon sa mga kautusan ng mga hukuman, mayroon lamang na maximum 48 hours De Lima para sa kanyang furlough. Kasama na rito ang travel time ni De Lima mula ngayong August 14 hanggang bukas, August 15, at kailangan makabalik agad ang senador sa PNP Custodial Center sa Camp Crame sa August 16. Kaugnay nito, inatasan din ng mga korte ang PNP na bigyan ng security escort at ihatid si De Lima sa NICC Doctors Hospital o kung saan mga ospital nakakonfine ang nanay niya na si Norma Maestra De Lima o kaya ay sa bahay nila sa Iliga City. Sinay pa sa mga kautusan na hindi dapat lalagpas sa 8 oras ang panatili ni De Lima sa ospital. Pinasasagot din ng mga korte kay De Lima ang lahat ng gastusin para sa kanyang transportasyon at seguridad. Pinagwawalan din ng mga hukom si De Lima na magpa-interview sa media at gumamit ng mga communication gadgets sa buong panahon ng kanyang furlough. Bawal din ang sinumang political personality sa pagbisita ni De Lima sa nanito at dapat ay ang mga immediate family lamang ang present sa kanyang pagdalaw. Ang senador ay nakakulong mula pa noong 2017 dahil sa mga kaso ng illegal na droga kaugnay sa illegal drug trade sa Bilibid. Maureen Sina Igoni. Moira, so hanggang Friday lang, dapat nakabalik na si Senador De Lima. By Friday, dapat nasa Camp Crame na siya. Okay, maraming salamat. Moira Encina, mula po dyan sa Department of Justice. Samantala, pagpapaliwanagin ni Comelec Commissioner Rowena Guanzon, ang Finance Director ng Poll Body, kaugnay sa findings ng COA na may 1.6 billion pesos na unliquidated cash advances ng mga opisyal at empleyado ng Comelec para sa huling bahagi ng 2018. Ayon kay Guanzon, obligahin niyang magpaliwanag ang Finance Director sa pulong ng Commission and Bank. Kukuha rin si Guanzon ng kopya ng sulat ng COA nakasaad sa management letter ng COA sa Poll Body. Nabatay sa initial findings ng audit team, nakitang patuloy ang pagbibigay ng cash advances sa ilang opisyal, kawani at special disbursing officers ng Comelec kahit may outstanding balance pa sa mga nakarang taon. Sinabi pa ng COA na hindi pa sila makapag-issue ng annual audit report sa Comelec dahil sa delayed na pagsusumite ng financial statement ng Comelec. Tinawag naman ng isang grupo ng mga guro na pagtataksil ang pagsusulong ng K-12 Education Curriculum ng Department of Education. Ayon sa grupong Alliance of Concerned Teachers o AC, ito umano ang nagpahina sa nationalist mission ng kasalukuyang education curriculum. Nanawagan din sila kay Education Secretary Leonor Briones upang mas palakasin pa ang pagpapatupad ng mga programa sa ilalim ng K-12. Sa ibang balita naman, kontra si Justice Secretary Menardo Guevara sa nais ni Interior Secretary Eduardo Año na buhayin ang anti-subversion law. Ipinananawagan ni Año na ibalik ang batas para gawing krimen ang subversyon sa harap ng mga kabataang napaulat na nawawala matapos i-recruit ng mga makakaliwang grupo. Binanggit pa ni Año ang mga intel reports na nasa 500 hanggang 1,000 kabataan ang nare-recruit ng mga rebeldeng komunista. Sinabi ni Guevara na inirerespeto niya ang pananaw ni Año, pero ang pagiging miyembro ng CPP o Communist Party of the Philippines o subversyon ay hindi krimen. Magiging krimen lang anya ito kapag gumawa na sila ng overt criminal acts. Mas pabor si Guevara na amyendahan at bigyan ng ngipin ang Human Security Act. Isa niya sa kailangang amyendahan sa anti-terrorism law ay ang ₱250,000 penalty sa bawat araw ng pagkakakulong ng law enforcer na maling nag-akusa sa isang tao ng terorismo kahit pa ito ay nagawa ng law enforcer in good faith. Sa mga bumabiyahe, kanselado pa rin po ang maraming biyahe ng eroplano mula at patungong Hong Kong ngayong Agosto 14. Ayon sa Manila International Airport Authority, ito ay dahil sa nagpapatuloy na public strike sa Hong Kong. Kabilang sa apektado ang mga sumusunod na flights. Ang payo po ng MIAA sa mga may biyahe mula at patungong Hong Kong ay tumawag muna sa airline company bago magtungo sa paliparan.
Pinirma na po ni Pangulong Duterte ang batas na nagpapataw ng community service bilang parusa sa minor offenses. Nilagdaan ng Pangulo ang Republic Act 11362 o ang Community Service Act noong Agosto 8. Sa ilalim ng batas, pwede nang ipataw ng korte bilang parusa ang community service, imbis na pagkakakulong ng 1 hanggang 30 araw. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevara, kabilang sa minor offenses ay ang alarm and scandal, malicious mischief, intentional breakage of other goods, at ang pagsasagawa ng riot sa isang religious activity. Inaasahang makakatulong din sa decongestion o pagpapaluwag ng mga kulungan ang naturang batas. Ang community service ay isasagawa sa lugar kung saan nagawa ang paglabag. Gayunman, ang pribilehiyo na mapatawa ng community service ay isang beses lang pwedeng i-avail. Ang individual na nagkaroon ng paglabag sa terms ng community service ay ipaaresto na ng korte. Si Senador Richard Gordon ang naghain at ang sponsor ng Community Service Act. Ipapatupad ang bagong batas ng Department of Justice kasama ang Department of Social Welfare and Development. Nilagdan din po ni Pangulong Duterte ang Republic Act 11371 o Murang Kuryente Act. Layo ng bagong batas na mabawasan ang singil sa kuryente sa pamamagitan ng paglalaan ng pamahalaan ng net government share mula sa Malampaya Fund upang ipambayad sa utang ng National Power Corporation na ikinakarga sa buwan ng electric bill ng mga consumer. Gagamitin ng 208 billion pesos Malampaya Fund para sa pambayad sa stranded contract cost at stranded debt ng NAPOCOR. Ang stranded contract cost ay ang contracted cost of electricity ng NAPOCOR sa independent power producer, habang ang stranded debts naman ay hindi nabayaran na financial obligation ng isa pribado ang NAPOCOR assets. Makakaasa po ng bawas na 172 pesos sa buwan ng bill ng mga consumer na kumukonsumo ng 200 kilowatt-hour. Gagamitin din ang pondo para sa pagpupondo sa exploration, development, at exploitation ng iba pang energy resources. Tinatayang abot sa 16 na milyong household ang makikinabang sa bagong batas na ito. Noong August 8, nilagdaan ni Pangulong Duterte ang batas, pero ngayon lamang po inilabas ang dokumento. Bumaba ang produksyon ng saging sa bansa. Ito po sa unang kalahati ng taong 2018 at ito'y dahil daw po sa tagtuyot at epekto ng mga nagdaang bagyong Ompong at Rosita. Itong ipinabatid ng Philippine Statistics Authority sa kokonti at hindi magandang kalidad ng inaning saging sa bansa. Sa pinakahuling figure, mababa ng 127,000 metric tons ang inaning saging mula January to June sa period ng 2018. Partikular na apektado ang produksyon sa Cagayan Valley at Davao Region na paunahing banana producer ng Pilipinas. Naglabas naman ng red tide alert ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa ilang bahagi ng Palawan, Western Samar, Surigao del Sur at Bohol. Sa Shellfish Bulletin No. 14 ng BFAR na base sa ginawang laboratory testing sa mga nakolektang shellfish sa mga lugar ay nagpositibo ang mga ito sa paralytic shellfish poison na lagpas sa regulatory limit. Kabilang na po rito ang Puerto Princesa Bay sa Palawan, San Pedro, Maqueta, Irong-Irong, Silanga at Cambatutay Bay sa Western Samar. Gayun din po sa Lianga Bay sa Surigao del Sur at sa mga baybayin ng Dawis at Tagbilaran City sa Bohol. Ayon sa BIPAR, pinagbabawal po na kainin ang lahat ng uri ng shellfish at alamang mula po sa mga nabanggit na lugar. Samantala, ligtas naman pong kainin ang isda, pusit, hipon at alimango basta't sariwa at lilinising mabuti. Nanindigan naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas na hindi nila papayagan ang plano ng ilang bangko na kaagad na dagdagan ang singil para sa automated teller transactions. Sinabi ng BSP na hindi makatuwiran ang anumang mabilisang dagdag na singil para sa pag-check lang sa account balance at withdrawal gamit ang ATM.
Sa pahayag ng BSP, sinabi nito na dadaan sa kanilang pagsusuri kung anuman ang dagdag na singil sa mga ATM transactions. Ito po'y kasunod ng pahayag ng banking regulator na kanila nang inaalis ang moratorium sa anumang ATM fee na nauna nang ipinatupad noong pang 2013. Una nang lumabas ang mga ulat na posibleng umabot mula 20 pesos hanggang 30 ang ATM fee para sa withdrawal. Sa ibang balita naman, nilusad ng Bureau of Customs ang text hotline na 8484. Sinabi po ng ahensya na sa nasabing numero, direktang maire-report ng publiko ang sinumang opisyal at empleyado ng BOC na sangkot sa iligal na aktibidad. Maaaring magpadala ng mensahe ang publiko kasama ang kumpletong detalye. Kasama rin po dito yung mga broker, importer at fixer na posibleng sangkot sa smuggling, bribery at iligal na droga. Dagdag pa ng customs, layo nito mabigyan ng mas madaling paraan ng publiko para iparating ang kanilang reklamo ng walang takot at pangamba. Makakatulong din daw po ito para malabanan ng korupsyon sa customs. Magiging operational ang 8484 hotline ng 24/7 para sa mga subscriber ng Globe at TM. Samantala sa ikatlong pagkakataon, sinampahan ang kasong libel ni Executive Secretary Salvador Medialdea si Special Envoy to China Ramon Tulfo. Isinampa ang kaso sa Manila Prosecutor's Office. Nag-ugat ang kaso ni Medialdea dahil sa column ni Tulfo sa Manila Times noong July 25, 2019 na hinaharang umano ng kalihim ang pagre-release ng 272 million pesos na reward sa government informant na si Felicito Mejorado. Si Mejorado ang nagsumbong sa umano'y 1.3 billion pesos na halaga ng smuggled crude na nakumpiska sa Maribelas, Bataan noong 1997. Sinundan pa ni Tulfo ang pagsusulat ng artikulo laban kay Medialdea noong August 1, 2019. Dahil dito, humihingi po si Medialdea ng 80 million pesos na moral damage kay Tulfo at sa iba pang respondent sa kaso. Arestado naman ng 3 magkakapatid at 5 iba pa sa ikinasang drug buy-bust operation ng QCPD Station 7 sa Barangay Pinyahan sa Quezon City kagabi. Ang mga suspect po ay naaktuhang nagpapat session sa isang kubol. Si Erlo Bringas sa detalye. Sa tent na ito na nagsisilbi umanong kubol, naaktuhan ang mga suspect na ito na nagtatransaksyon sa droga at nagpapat session sa Matimpin Street, Barangay Pinyahan, Quezon City kagabi. Nagkasan ng buy-bust operation ng pulisya laban sa target na si Randy Otico alias Bobong at naaresto din ang dalawa nitong kapatid na si Ronald Otico at Peter Otico, maging ang 5 pa na naabutan na umi-score ng droga. Tinanggi naman ni Randy na sa kanya mga nasabat na shabu, maging si Peter, pero ang kapatid nitong si Ronald, inamin na sa kanya ang mga shabu. Nakatayo po ako dito. Tapos po, nagbabaan po sila. Yung pinapapa naman po ako, wala naman po nakuha sa akin. Bali yung kapatid ko po kasi talaga ang... Mali ibang David Guro naman po kasi nangangalaka lang po. Bali umano lang po ako sa tao doon, kumukonsign. Bumasal ako rito eh. Di ko alam kung na, bigla ng, nandito po. Naabutan din sa lugar ang 5 pa na umi-score pa ng droga sa mga suspect. Parokyano ng mga suspect ay ang mga nasa lugar at ang ilan sa mga ito ay pawang mga tricycle driver. Pag nakabili sa kanya at gustong gamitin dito sa kubol, doon na rin ginagamit. Parang one-stop shop na rin. Yun nga po ang sinasabi niya, yung mga shabu na na-recovered namin ay galing po sa sinasabi niyang alleged sa San Roque. Barangay po din ito na dito rin sa Quezon City. Napag-alaman namang mga nanggaling na din sa kulungan ng mga suspect dahil sa kaparehong kaso ng mga ito. Nasabat sa mga itong 20 sachet ng shabu na may timbang na 3 gramo na nagkakahalaga ng 20,400 pesos at drug paraphernalias. Maharap sa kasong paglabag sa dangerous drugs sa mga naarestong suspect. Para sa Eagle News, Earl Pringas, I am 125. Samantala, meron daw po isang balyenang natagpuang patay sa dalampasigan ng Tukuran, Zamboanga del Sur. Ang detalye mula sa ating Zamboanga del Sur correspondent, Rani Trosa.
Isang naaagnas na higanting balyena ang napadpad sa dalampasigan ng Barangay Tagulo, bayan ng Tukuran, probinsya sa Zamboanga del Sur. Ayon kay Kinit Dilayo, residente sa lugar, ang inaumano niya ang nakakita ng higanting balyena nang mapadpad ito sa may bakawan sa nasabing baybayin. Sa baybay para manginhas, tapos nakita niya nga diha sulod sa katunggan ay usa ka dakong isda nga napasok. So iyang gilantaw dito kung unsa jud ka ng isda. So atong nana siya din nakita niya nga usa ka dakong balina, patayng lawas sa balina. So muna ito gayon nga iya kong gingnan niya nalagi dako kayong lawas sa balina diya na pasok diya sa katunggan. Tinatayang nasa 20 talampakan ng haba at nasa 2 tonelada naman ang timbang nito. Mahigit 1 linggo na umano mula nang mapadpad ang nasabing balina, kaya't masangsang na ang amoy ang tumambad sa lugar. Wala pa gyud kabalong barangay kay wala pa koy nakitang naghimog aksyon anang balina ha. So ang kanakaybalo lang katulang mga tao nga Mario Gunasan para mangina sila lang gyud ang una nakabalo. Sa dalampasigang ito napadpad ang naaagnas na higanting balyena. Panawagan ni Dilayo sa kinaukulan naway mabigyan agad ito ng aksyon para maialis sa lugar ang nasabing balyena. So nangayo ko kanang tabang sa barangay sa LGU o sa pangayon siya nga may mahimog aksyon aning patayng lawas sa dakong balyena kay kung pasagdaan lang na dira sigurado mubaho gina siya tapos makadawat na siya sa gininhawas ng mga tao labaw na sa mga isda nga naaning dagat nya kanarabang isda kay moro ba na atong ginakaon kada pangaon nato manato imong sudan nya pasagdaan tanang patayng lawas sa balyena dira murag dili po siguro maayo. Mula dito sa Zamboanga del Sur, Ranit Rosa, I-1, Wet 25. At yan po mga balitang pumapagaspas saan mang panig ng Pilipinas. Hanggang sa muli, ito po ang Agila, Pilipinas. Sa pangalan po ng mga bubo ng Eagle News Service, ako po si Nelson Libel. I'm 1 with 25. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Your weekly dose of entrepreneurial inspiration to update you on the latest developments in the world of business. Get close and personal with CEOs and thought leaders to help you discover valuable insights. Sharpen your instincts for smart decision-making with the latest markets and economic trends, disruptive ideas, global innovations, social entrepreneurship, and other leading-edge business ideas. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. We live in interesting times. Today's stories. Argentinians struggle against an old enemy, high inflation. Myanmar landslide kills 22 and many more are feared missing. Brazil's president suggests a solution for a cleaner planet. A Canadian detained by Syria is freed after Lebanese intervention. Canadian police are confident 2 bodies found are murder suspects. Crooks impersonate cops in a phone scam. And the Vancouver Home Show connects people to craft and design. I'm Lou Aquino with Eagle News, broadcasting from Vancouver, bringing you stories from around the globe.
Customers shopping at the Central Market in Buenos Aires have fewer buying choices. High inflation in Argentina is not only eroding their incomes, it is also limiting the selection of goods. Argentinian local Paulo Botos says people who live in the country have to learn to be flexible. Botos says the negative effects of inflation are limiting their dietary choices. Se deteriora la calidad alimenticia, o sea, digo, la carne de vacuna es casi imposible comprarla y uno se maneja más comiendo por las ofertas que por lo que realmente uno quiere hacer su dieta, o sea, lo que ve de oferta lo compra. Si este mes es el pollo, se comerá pollo y así. Es así. Adriana Bortho, an architect and university teacher, says the standard of living in Argentina continues to drop. Si uno lleva un nivel de vida, digamos, cae en la pobreza cuando se jubila, absolutamente. Diego Fernandez says no matter how hard he works, he still has trouble making ends meet. Estoy en la parte logística de una empresa, después soy árbitro de fútbol los fines de semana y restauro fotos también en los tiempos libres. Y sin embargo, con esos 3 sueldos me alcanzan para vivir con los justos lo que es dentro del mes. Es un global. A landslide in a village in eastern Myanmar has claimed at least 22 lives. Monsoon rains triggered the disaster. Emergency workers are searching for up to 100 people who can't be accounted for. A huge brown gash scars the hillside where the deluge of mud descended on Yipyar Khon village in Mon State. 16 homes were buried by the deep sludge. Search and rescue teams worked around the clock using excavators and even their bare hands trying to find survivors and recover bodies. Aerial pictures show broken remnants of rooftops and other debris from houses knocked over by the force of the mudslide. The village's hillside temple was destroyed. All that is left is the pagoda's golden spires peeking out from beneath the mud. Brazil's president has a noble suggestion to save the environment. After coming under fire for a surge in deforestation of the Amazon since he came to power, Jair Bolsonaro suggests that people, quote, poop every other day. He proposed the idea in response to a journalist's question as to whether it is possible to simultaneously spur economic growth, feed the world's hungry, and also preserve the environment. É só você deixar de comer menos um pouquinho. Tá? Quando se fala em poluição ambiental, é só você fazer cocô dia sim, dia não, que melhora bastante a nossa vida também. Tá certo? Bolsonaro has been criticized for a rapid acceleration in the deforestation of Amazon rainforests, which covers vast swaths in Brazil. It is considered vital to combating global warming. Bolsonaro is a combative politician frequently denounced for derogatory remarks about women and minority groups. He says the rapid rise in populations around the world need to be addressed. Up next, a Canadian detained by Syria is freed after intervention by Lebanon. Canada police are confident 2 bodies found are murder suspects. These stories and more when Eagle News returns. We will be right back. Ako ang panlaw sa gitna ng dilim. Ako ang mata sa sahing papawid. Ako ang dilat sa tuwing ang bayan ko ay tulog ng mahimbing. Ang aming buhay handang ialay para sa bayan. Kayo'y handang maglingkuran. Join us in celebrating the 72nd anniversary of the Philippine Air Force. Annyeong bonjour, konnichiwa, kumusta? Hello po to all of our viewers in the Middle East and in North Africa. I am Ate DJ and you can watch me and Teacher Sally here on Net25 Kids Live.
You can catch me every Tuesdays and Thursdays on Anong Sa Inyo, and you can catch Teacher Sally every Mondays, Wednesdays, and Fridays on actually this set. This is the Kid Cuento set. We are inviting you all to watch Net25 through OSN, the largest entertainment network in the Middle East and North Africa. You can now watch Net25 shows on the OSN channel 725, aired on the same day as the Philippines. Watch your favorite shows live, on demand, anytime, anywhere, and on any mobile device on OSN Play. Here on Net25 and OSN, you're surely going to feel at home. Siguradong at home kayo dito. Again, I am Ate DJ and I am one with 25. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Letters and Music, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon.